Charot. Bala kayo pag butin lang, hindi mo lakas. Ano ba yan? Paisod-isod na naman. Yan si Coco. Bakla may chips. Finger yan. Maganon mo ka talaga ng dumaan. Ano na dali? Hindi. Pag bumalik yun yung mabilisan. Okay. Baka may din sa'yo. Hindi, meron na. Hindi nag-video ako. Sige, kaya ng kuya. Yes, kakain na naman kami. Magano na ba agad? Patay na natin. Oo. Wait, oiling. Hi guys, kain tayo. Ayo, later. Yun na. Ito kayong prutas. Ayun. Ay, sa ilalim. Ayun, sa ilalim. Pero gusto ko yung maliit. Gusto mo maliit? Maliit lang. Kasi masyado nang madami kasi. Ako din.
Parang yung kaya natin yung napilig dati. Oo. Lalaki ng tubo mo doon. Kaya food pala yun. Yung dati sa ano, sa may barbecue pa yung buhok ko, guys. Katatapos ko lang maligo. So, ayan. And by the way, guys, may isi-share pala ako sa inyo. Yung mooncake na bigay sa amin ng aming company. So, tara i-unbox natin. So, ayan siya pa. Ito nga pala yung bigay sa amin ng company namin. From Rivon Bake Shop, maybe. Kasi syempre, saan pa galing ang tinapay? Syempre, sa bake shop. Matagal na ako sa company ko, ha, pero alam nyo yun, ngayon lang sila nagbigay ng bongga na mooncake. Kasi nung last, yung mga first year ko dun sa company namin, first and second, parang nagbigay din naman sila, pero hindi ganito kabongga. Siguro mga isang layer, ganun, yun. And we are so blessed naman, guys. Kasi nga, syempre, nabahagian din naman kami kahit papano ng blessings. Ayan, share ko sa inyo kung ano yung laman ng Rivon. Baga dito kadami, box pa lang, bonggang-bongga na. So, ayan. Meron din pala silang sabon, kasamang sabon from Ada Soap. Ayan. So, ayan. Diba? Buksan natin kung anong laman ng ating sabon. Char! Meron pa silang pag-greetings. Dear partner. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Ang aga pala ang guys. Pero, bongga yung init. Mainit dito sa Taiwan ngayon. Tingnan natin kung maganda. Ganyan. Parang wala amoy. Ganda yung sabon niya. Isa. Tapos, dalawa. Para siyang organic soap, mga ganun. Kasi parang wala siyang amoy. I-share ko lang sa inyo kung ano yung mga pinagbibigay nito. Ganun. And share ko na sa inyo yung malaking box. Yan, diba? Laki-laki. Yan. Buksan natin. Yes! Grabe, guys. Ang dami. Siyempre, may pag-greetings na naman, guys. Ayan. Check ko na. Hindi ko alam. Ang dami. Nakakatuwa. Actually, guys, nakuhanan ko na pala ito ng isa. Bago ko i-unbox sa inyo, tinikman ko muna. Yung flavor lang din naman is plain. Ay, sorry. Katulad lang din ito. Ayan. Nakakatuwa, guys. Kasi alam nyo ba, sobrang mahal na mga ganito dito. Ayun. Kasi malapit na yung Mooncake Festival. Ayan. So, first layer pa lang yun, ha. Ito yung second layer. Ayan. Diba? Mga cookies naman siya sa second layer. Pakita ko sa inyo. Oh, diba? Oh, diba? Bonggang-bongga sila upan today. Ayan. May pa-chocolate, and everything. Tapos paano ko ito ubusin? Ang dami. Oh my God. Sana hindi pa ito ma-expire. Tingnan natin yung expiration date. So far, wala siyang nilagay.
I hope naman sana na hindi siya mabilis masira, diba? So, ito yung second layer, guys. Grabe ang hatag. So, yung last layer, pangatlo. Imagine, guys. So, kung tatlong layer, siguro talaga pinagsama-sama na ng laupan yung 3 years na yun. Same lang din, mga cookies. And, ganito. Rice crackers. Ayan. Tapos, ito, mga mooncakes. Biscuits. And, mga cookies ulit. Ayan. Ay, ito, mukhang ma-expire na. Charot. Ayan. Pero madali kasi masira. I mean, hindi ma-expire yung mga. So, yun lang, guys. I'm so happy. And, nakakatuwa lang kasi, madami silang freebies ngayon. Marami silang pinamimigay sa aming mga blessings. Like, yung mga gift checks. Pero yung mga gift checks naman, guys, is yearly naman talaga yun. So, ito lang yung yung nawala sa amin. Itong tinapay. Nasaan kaya itong tinapay na ito? Ayan lang, guys. Diba? Nakakatawa ang dami.